Bakit na yan? Ah. Yan, guys. 29 tayo ngayon. May pa? Ayun. Wait. Magubusan natin yan. Ipan. Ah. Ang dalawa na. Nainitan ka pa. Oo. Galit ka kasi sa labas. Hindi pa. Ngayon guys, saan ka pinay? Sarap, no? Sarap Ako na mo. yung sa pulo. Baka may ano. Bawang konti na. Sumang konti. Hindi mga sa camera. Yung! Hindi na ka sa camera na. Hindi po ay January 29. Ay, happy birthday kay Maring Flores dyan sa may Matapdap. Sa iyo, happy birthday. Mamaya gagawin para sa Bigal Resort. Ayan, ng mga Flores and Quick family. Ayan. So sa iyo, happy birthday. God bless you all. Siyempre, ito po tayo kay Kuya Bong Aguinaldo, and this our again, our therapy for this day of Thursday, January 29. Ayan, kasama ko si Ate Presi. Magdasal muna kami, and shout out to all Aguinaldo clan dyan sa family and sa pamilya po natin Presi. Siyempre sa sponsor ni Kuya Bong. Shout out and thank you and God bless you. Ayan. Malang ito yung pinakasinasabi ni Jesus. Sinabi ni Jesus sa Marcos 11:22, sinabi niya, ang gawang walang pananampalataya ay walang silbi. So sabi niya, magkaroon ka lang pananampalataya. Ganoon, maraming salamat po yan. Ganun po sa lahat. Pinupuri ka namin at pinakasalamatan ka namin Ama sa Espiritu at Katotohanan. Sapagkat ikaw po may gawa ng pagkita. Tunay kang Diyos ang buhay, sapagkat alam po may plano ka pa. Ito yung Bong sa kanyang maramdaman siya gagaling. Wala pong kahinaan po ang aming pananampalataya. Hindi. Siya gagaling at gagaling. Naniniwala ko Panginoon tungkol po sa aming ginagawa. Sa iyong Panginoon, habag at awa Panginoon, siya gagaling at gagaling sa pangalan ni Jesus. Amen. Parang galing na. Anak ko. Diba? So, walang muna na si Ate Presi, kukulang muna ng BP. Yan. Para makita ng mga fans mo. Yan, Ate Presi, ang... Hindi mo ano yung sasaksak. Nakasaksak na ba? Ako, mga. Ay, maraming dugo. Mayaman ka sa dugo. Kakain ko lang. Ano? Ito, kakakain mo na. May kulit ko na kanina. Kuya mo ka naman tumawag exercisyo. Ano tayo mag-exercisyo? Mabot na kung anong oras kami sumintay ka namin hanggang alas 4. Sinat ko kayo. Gabi na? Hindi man gabi na ba? Wala lang daw, kaya di ka na... Hindi na rin ba ano? Sabi ko, bukas lang ito, sama-tama sabay sa kasawa. Nakakatawa nga yun eh. Yung muna, yung asawa niya babatay. Ngayon, yung asawa niya nilamantayan, yung gusto kang gumaling. Pero yung kamay pa, hindi pa. Okay. King ganit siya, King Hacienda. Wala. Kaya naman, yung mas kuya ko po, biyasyan, yung mga kasi biyasyan kain, mimingat na eh. Okay. Sa mimingat ko biyasyan. Nung nakakapagpahin natin kay sarili mo, ito, madali ang butod. Yan. Kanin ko kalating tasa lang. Bravo. Yan, 120 over 73, 85, maganda ang dugo mo. Ito na mag-lechong paksi. Anyway po naman tayo dadako. Ayan. Bibira lang kami kumakain ng ganyan. Oo nga po. Basta sa isang linggo, 2 beses. Yan. Pwede naman yun. Pero yung ganyan lang kaliit sa baboy, hindi malaki yan. Kasi nakakasawa naman yung puro pinapsawan eh. Oh, saka ang gulay din to. Hindi ka naman makapag-gulay ngayon. Dito yung gulay nga rin yun. Guys, hanapin yung mga baby ng mga asawa mo. Sabi ko sa kadagang dugo. Kaya si Kuya Bong, ito ba ay sobra o kulang sa dugo? O tama lang. Malalaman natin yan. Ano ba naman ang practice mo? No? Alam mo, si Aritis. Umatake yan, no? Kung malamig, no? No? Masakit yan.
Uy, 140. Over 90. Taas ka man yun. Kaya ito, high blood. Tawagin. Kasi ano na niya yung question niyan eh. Pinatanggal na sa amin kasi bumababa yung question niya. Hindi na siya yung question niya. 2 taon na. Hindi yun. Pwede ko na ilo. Ayos ka lang. Okay ka lang. Hindi na ilo. Kaya niyo dugo. Hindi, mababa yung question niya kasi nung minum ka ng ano. Masyadong mababa. 80 over 60 lang nun. Hindi baba nun. May ilo siya nun. Nung babas nun, kaya pinaipon sa kanya yung high blood Oo. niya. Hindi ka tatagal ng ganun, kuya. Kaya, 130 over 90. Kaya mo na yun. Nasa 120 ka na. 120 over 90. Wala? Ayos ba? So, kung okay yan, let's go. Akin nun. Ha? Ay ka na, pang dalok-lok. 40, sabi mo 40. Subukan ko. So after namin mag-pray, siyempre binibig ko sila. So para okay ng dugo nila, si Kuya 130, over 8 to, si Ate 120 over 8. Wala ko yung mga dugo nila. So pasulod na. Gawin mo yan, may panggagabitan pang kakita. Tutuwa siya. Ne. Okay. Okay ako din eh. Yan kasi kung nalagin. Ne. Mga sa kanya, pati yung mami, parang lang. Ano ka ba? Dali. Ay, abag yan. Baka ang tipid kain. Ano wala ka? Ating Diwali, sinabi na yung sabi ng Krismalita na kaya po. Maniwala. Maniwala ka. Chupusin mo namin. Tigas ng mga ano, ha? So guys, kailangan natin itong yung mga dalil na alam mo kasi since na nakokontrol ng arthritis, so kailangan pa natin itong stretching na kasi natin mga dalil, mga dalil. Pinapakita ko lang ito guys sa inyo. Parang bakit ang nanonood na kung ba paano yung ginagawa natin kay Kuya, kung ba paano siya tinetherapy. Walang magic o kaya. HUB process. Nga lang, sa tulong at habang at awa ng Diyos, walang imposible. O kaya. Kasi malakas yung faith kay Lord na nanunumbalik yung palakasin ko. Sa mga ng ginagawa ni Mudarong Magkeping ito, ang programa kong ito, SP Recovery Program, babae kabagal ng Diyos naman. Sa pamamagitan ng ating Panginoon sa Kristo. Sabi nga sa
Lucas 6:38. Magbigay ka, di ba? Yung mga nagbibigay sa'yo, meron din pala dating para sa langit yan. Yan, oo, kaya kung nagbibigay kay Kuya Bong, kung nag-sponsor kay Kuya Bong, pag bibigyan ka ni Kuya Bong, meron din dating para sa Lord yan. Hindi lang yung literal, kundi pagpapala galing sa taas. Yan. Amen. Ano? Yan guys, no? So, panginoorin mo to, pwede ka mag-scroll down, marami pang video kami dyan ni Kuya Bong. Panginoorin mo. Saka mga short video ka dyan, marami. So, this may long video. Ito yung ginagawa ko yung this. Yun o, gas o. No? No? Okay, after ng konting nila, sumama natin ang pag-brush ng sex. Malok niya. Dito. No? Tignan niya ito, naman. Arthritis, no? Oo. Arthritis. Mahal na mahal ka ng arthritis mo kaibigan, ah. Magpag ang divorce. Makuha na ka ako. Gabong. Nakabama ko ako. So, nasa Baluarte po ka ng Arayat. Yung sa Telepayang mamaya po. Yan tayo sa may kandating Santa Cruz. Bigay, yan. Yan yung mga pasyente natin na mga Sarmiento, tsaka Buldong, tsaka De La Cruz. So, yun natin pupuntahan after this, guys. Should tayo rin. So, kanina, galing tayo sa Hacienda, Pandakati. Sa Chotingco family, yung dalawang mag-asawa ng stroke. Kailangan mo na. Sige, dahil na. Sinyor na ka? Sinyor na ka? Ito, babae. Tapos na wala akong gusto. Eh, sabi mo, bakit masakit na yun? Mga duwang gusto. Diba? Eh, mas kasuka mo na.
Yan yung grabe ka na itong dito. Babae na natin. Lalaki. Wait, ito babae, lalakad na eh. Itang lang itang babae, yung terapige. Napalakad ka na eh. Wait na lalaki, misto ko yun. Luminom yung anak. Iya makakita mo kanyan. Iya makanaglok. Bedridden yan. Halos ka, pwede ko lang kaya pala kanito. Hindi therapy kita sa akin, kaya kaya ako sa tao. Bala ako, magpakontinue itong babae. Itong babae, masali-sali, lalakad na eh. Hindi kiba, kaya kahit na lalakad. May gusto na kahit. May lalakad pa. Masakit yung pia, di ba? Masakit yung pia pa, di ba? Yung mga anak, mga jib. Kasi yung system mo yun. Walang bigay. Bisyo mo rin ka. May nagawa mo siya atong paisa ko. Naligyan ka, pamangan. Kali ka eh, pinagulpan ka. Ay po, soil ko na ito. Ito nga ako rin member ng hard bush pa. Magalaan pati dato na ako Sabado, kung talanda na ako yung tao ko, hindi kayo naman ko. Okay, mabutan na ka ngayon, masalan na ka. Hindi ka. Iyan yung sabi ko kaya o sana po din pong kanagura, tutula po. Na kita masigan yung tao ngayon eh. O, puntarande, saan na, pasalan na ka. Ikaw pasalan nga eh. Kung walang kakit kaya eh. Ay, itang pandagaki, nilong itang magtigamay. Oo. Pas na ba't yung tayo ni Chico, kalpadala na ako. Tapos, Oo, ito pala. Ito yung kanagura talaga. Wow. O, yun ang kayo mo lalo. ano yung aliwa yan? Sana pasalan na ka muna eh. Kaya nga mabutsa ka na yung awan na ba eh. O rin aliwa kasi may pinarano. Makanya. O, kita na kanya. RIP na naman. Ulita. Respeto na pachimita nito. Ang gano'n kahit ang kaluguran ng pandagaki, nila. Marami mga nakakakin, marami mo ng bulk. Sikat tao yun. At tindalang may siyang pambuko kanita. Di ko rin kimunita. Yung ano ba? Bago tayo sila dyan, yung kayo sa amin, mayroon pala akong isang verse ko pwede sa inyo, yung Philippians 4:13, So, pakibasa po sa Bible ito, I can do all things through Christ Jesus who strengthens me. Yan, yung verse natin na marinig nyo kayo magkikuin yan. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Yan. Meron nga ako. Uy,
Gumagalaw, okay na eh. Ne. Okay, pasawag yun, ne. Hindi puputi ang magatama. Meron mo kaya tagulong pa? Na. Meron mo tagulong? Na. Na. Meron mo tagulong? Wala tayong masis, ne? Si, gagalaw-galaw ko ba, diba? Tiyaba, magnet nesa. Very good. Nagalaw kong katawang ko, magkakin bakal. Tingnan number 1 ba? Ang gagalaw ko sa sarili mo. Tingnan number 1. Hindi nagagalaw yung sarili ko. Wala, pati may, pag di mo nagagalaw ang sarili mo ba, may stack up ka. So, wala naman talaga, ginagalaw-galaw yung sarili mo. Hindi kaya persi, tagayang aking bagya. Wow, at Ay, least, aking butik ko, ayang isang pag-chance ka pa na. So, ang banting sa mga yung muskato. Ayos ba? yung tudlo ko yan, may masyadong pakailit niya. Wala makakaya, masakit. Saka tayo mo. Sige, hindi ako na eh. To. Very good. Okay. So guys, after the massage of the upper limb and the upper back, so discuss ko lang ginagawa ko para nasusundan ninyo. So after the massage of the upper limb and then some sort of warm-up exercises, I massage his back, para malis yung mga spasm niya. So again, ito naman yung katawag na po tayo. Ang ginagawa lagi ni Madara Makipes ng patients, wapalakas ito ng lower limb and upper back. Malakas ka kuya. Very good ba? Oo. Tama. Oh. Very good na kuya. Okay. Ganahin ang siya. So, gamitin mo ito, ha? So, gamitin pa mo, ha? Gamit. Very good. Yan, o. Oh. Gamit. Okay. Yan. So, makakapit tayo, ha? 3. Oh. You ready? 1, 2, 3. Push! 4. Very good okay, ha? 5. 6. Oo, pumasok nito. Yeah. 7. Sinasabi ka, ne? Okay. Hindi na itong muna. Ini mo yun. Balik ka. 8. 9. 10. Push. Diba? Tapos yung pump. Okay. Ayos ba? Pulo. Yan ako, pulo. Ne. Pulo na ako. Naman. So guys, ito lang ang maganda ng kuya, yung paa niya sa kanan. Naangat-angat niya na. Ano kuya? So at least, meron na kaming may nakita na ako chance ng palaka dito. Ay, naman posible. Sa tuloy ang tawa ng Diyos.
Okay, ready? Ho! Ah! Yan. Thank you, Lord. Yan. Salamat po, Diyos ko. Kung bahala sa amin. Yan. Hugayin niyo po kami. Oh, thank you, Lord. Hallelujah. Yan po. Walo. Eh. Yan. Oh! Ah, one. Mm. Oh, Wala, may butot siya. Kapag wala yan. Makakanya niya pa. ano nga sakit yan. Sabi na, pala ako kanya ng kibasa. May butot siya. Loko niya ako. O, loko eh. Loko yung biso niya ba? Nasaan ko niya. Makakapaligan ng gawin tamo ngayon eh. Eh, pakiligo. Kanya ng kibasa. May butot siya ako. Kibla ka din. Sa sakit na patikin. Dapat pala ba, ating niyang ating makakagin dutong kay dutong. Patali yan eh. Sabi nga ni Pedro, ginto pilak. Wala ako, pero bumibigyan ko siya. Kahit paano gusto Nazareno, lumakad ka! Mas, Panginoon Jesus. Oo ba? Wow. Ilan pa? Alam. Ay nawa sa kanya. Ako meron pa eh. Ano po lang yun, diba? Nubak niya yun. Oh. Kami ang kanyan. Nubak niya yun. Okay pa. So yun guys, after namin ito magputayo, mamasage ko yung paa niya, ganun pa rin. What, some sort of exercise ginagawa natin. So, ngayon, dinimidyo ko lang yung pinaka-main na ginagawa ko na upo tayo. Yung pinaka-main kasi, grabe, hindi pinaka-importante sa stroke patients. Tayo upo. Para yung kanyang lower back, and lower yun, kaya mag-exercise, so konting pinasa, session tayo kasi medyo may konting weight ko yan. Ha! Ah, okay. Bakit ko ba yan? Yan. Something na. Yeah. Lalabat ka na, Akala mo, lalabat ka bagya. Dati, makalambat, Titigil mo. Sige. Sabay exercise ni Kapo. Kaya, araw naman kay Bap, tara sa dara, medyo power, di ba? Yan. Shoutout ka pala kay BFFWG. Lahat ng pinamasabi ng Lord sa'yo, gawin mo para masenso ka. Iwasan mo yung mga hindi dapat gawin. Yan. Para masenso ka, so God will bless you. Yan. Ilan pa? Push! Diba tama? Diba? Yan. Sige, tawag ka, sige. Amen. Bibili mo na. Ang daw ka pa. Ay, ba't may nakapon na ako lang ito? Babae ka naman. Ba't Tira ka Ba? Kasi babae ka ka? Ay, Kimbot eh. Kimbot, yan yun Buhay na kayo, buhay na kayo. Yung pinimbangan niya. Yan, what? Sige ba? What? Praise the Lord. No? Ang bagay, kuminti. What? Sige ba? Kung makakira ko. What May kota ba? Pagabag niya. Kota pagabag kaya kagawa mo niya. Sama kanya, bigyo na niya. Yan. Kota, show bigyo na po na niya. Gawin mo ito na eh. Last na mo. Last 3.
Go. Last two. Last one. O, last one ha. Really one. Push! Oh, lambat. Okay, lambat. Okay. Kasi babay katawan, nakakabay katawan. Magdahit ka pa. O, nga. Di ba? So, diba? Ayos ka mo, Ben? Ayos ka mo? Yan ba? Si Kuya pala ay almost 1 year may stroke. May arthritis, stroke, paano yan? So, bisyo, no? Sa bisyo niya nakuha itong pagkakastroke niya. Siya? Ba? Siya? Nilagyan lang siya ganito dito wali, pero yung wali kumilakad ka. Kaya sila yung practice. Kasi kabukasan mo, umilakad mo. Kanya. Hindi mo siya limituran, badya mo. Kaya ka, minapong ka. Kung may lalakad ko bagya mo, Tapos, hindi yan. hindi ka. Pero tingnan kita talaga, ano eh. At yung talaga nakita hanggang may stroke, yung kabukasan nakakalakad. Uy, kung hindi siya limituran, hanapin. Badya mo. Hindi kasi, tayo limituran. Bak. Ayan. Tandang ko. Hindi ko kaya. Yeah. Hindi ko sa paralyze niya. Wait a minute. Wait mo, minus siya. Dati kasi lang kasi nilabot niya ito yan. Siyempre eh. Ano yung patayaan niya yung pang-lamig therapy. At nga naman technique eh. Hindi na nakakabatan eh. Yung yun, masalita mo yan eh. Mas nilabot siya. Mas may abot siya. Ano? Panay kalitin kayo, panay stretching. Sa palambot ni dati kasi nang itang nilitin ko ngayon. Kulang niya mo. Abot na ba? Liwag-liwag sa akin. Ano niya kasabi ang Kung magana kaya ng magana kaya. wala tayong kasabi kayo. Pasalamat ang buwan na tis. May nakabahagi yung may kain. Ano mo yan? Yan ka sasabihin ng maralo kong kapo. Kali ko magana kaya. Kailangan na- Hindi sa wala naman dito. Kailangan, hindi manulo po, wala pong kain. Wala pong intention para sakit eh. Hindi manulo, intention ka, manulo. Kaya manulo eh. Kaya pinata mo tayo, hindi ko kontra. Kaya may siyang manulo. Siyempre, yan nagawa ng marina. Kaya natin ko kontra. Kaya manulo. Kaya manulo yan, di ba? Dati manulo. Luwa na ka. Pero kayong kakayahan natin. Depende kayong kakayahan. Kung po kayong paniniwala ng bago. Number of food na rin.
Ako, hanggang magpakaya ko, habol mo kaya kung ako. Simple ko po. Hanggang ating ako kalakad, simple ko po. Hindi ka na ngayon. Kung kakayat mo itang kaya ko, kung itang Santa Cruz ko, kakayat mo ngayon, malalakad daw. Banganda ako ng matagal ka na. Bakit tapos na lang? Ngayon, kung dating ako, kung kami itong tanong, kanilaki, pakalo na eh. O, alo ng stock, nakalakad mo, karin. Karin pa yan eh. Kung partiting masyenda, marami. Pangapat ka, pangapat na pag-ima. Kailangan mag-ranking ka ba? Muli nga rin ka muli eh. Hindi ko lang. Yan yung pagbilan ni Guru po yan. Ang pumasok ito. Di ba, kaya ko? Ano yung mga paswa ko ini? Kasi siya yun, ang bukol yun. Wow. Hindi rin. Hindi na napakilumpin, di ba? Yan mo. Pag siya parang bukin, di ba? Umiyalang kita. Hindi magbara. Yan, sis na. O? Yan? Yan na yun eh. Base mo. Sakit na niya. Ha? Kasakit na yan. Namuhul ba? Ha? Masasya. Bayan ko na ang karami. Pati epis ng masisingit, palambutaan eh. Diba? Aisha. Gusto ka ba? Pwede ba? Gusto ka naman?
Di ba pipokus yung tamo? Tagalin na eh. Pipokus ba? Di ba? Sumasakitan niya pa ito ko rin. Di ba? Ayun. Di ba? Itis. Kasi, pag kailangan magalaw-galaw ba? Hindi mo nagalaw-galaw eh, alam eh, nakakalang chance lang. Simula lang, marami ka po. Yan. Hindi po yung cover ng exercise. O, isa ba? O. Nangyayari niya ang masakit. Ito kaya tayo dito. Aray naku! Eh, sakit ng ginawa mo. Patient, very good. Verse. Da. Okay. Laro na eh. Doon na kami dito sa ano. Laro na. Laro na eh. Makati.
Ang gamot ko. So yun guys, tapos na natin pasihin yung kanyang upper limb. So ito naman yung kanyang tinatawag na exercises sa kanyang lower limb and upper limb. Tapos na yun. So ito naman yung kanyang major exercises, warm-up sa kanyang lower limb. So watch ko din yung aming vlog ni Kuya Bong Aguinaldo. Dito po sa may Telepayong, LHA, Arayat, Pampanga. One. Ano mga sikmeta pwede na? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ano kung nakakadiretso lang to? Madali na, di ba? So, nilalaban tayo kasi nga. Okay. Diyan ang leader diba? Yan, sila. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 26, 27, 8, 29, 40, 51, 52, 53, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. At lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold. Okay, push. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hop. Isang. Hindi na pagod. Konti. Kaya pa. Okay. Oh. Edi. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hold! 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 Okay. Effort. Gamot ko pa. Sige, okay. Yung last part is, siyempre, ating digital therapy, guys. So, yung aking customer, talagang parang mag-workout. Sarap. Dito, sarap. Hindi na? Hindi na? Wala. Hanggang. Joke lang kaya, may harap ng dito na to. May mga sinasabi yung pinapapagaling. Kalaban natin yun. Yung mga may walang kalagaling. Kalaban natin yun. Yun yung walang gumawa sa Diyos. Dapat. Yun, galing, di ba? Instead na sila ng basa. Kasi, galing. Katulad mas libo. Bakit yung pramo? Wala ko na siya. Mga may pramo. Pero, yan ang biglaan. Diba? Oh. Dos. Yan, kung sinabi na ilagaling na ako, may libo mo, diba? May libo mo. Kasi kinagamit mo, bala, diba? Wala na, may nagbaya mo kimpin pa yun, nice, napisyo. Pagka, sa napisyo, kabong, paniniwala kayo nga po din, number 1. So, din tao nga din, paniniwala mo kukwento, diba? Kaya, pwede mo ano nangyari ka tam, kaya yung iyawa ko, babalik ba niya? Babalik tayo, baka nita, ano pinapanta mo? Ano pa diba? Kaya, sa kahit na, nagagayo yung diba mo? Ano yung gawin mo kito? Tsaka mo. Yes lang? Kaya guys, ito yung ating tinatawag na ayan, sabihin mo. Gong! Ayan. Yung last part niya,